Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatu. Taong 1991, Davao. Itong mga panahong ito, isang mangangalakal ng basura itong si Tatu. Bagaman nag-iisa sa buhay, kontento naman siya sa kahit na anong meron siya. Sa kanilang lugar, walang nagtatangkang manakit sa kanya, gawa ng kilala siya doon kung sino at ano siya. Marami nang nagtangkang magpalaya sa kanya sa Davao pero ni isa sa mga ito walang umubra. Mabait kung sa mabait itong si Tatu. Wala siyang intensyong manakit hanggat hindi niya naaamoy sa tao ang masamang binabalak sa kanya. Halos namuhay din siya noon ng mag-isa sa mahabang panahon hanggang sa dumating sa puntong nakilala niya si Ricardo na nagtatrabaho din sa basurahan. Kahit hindi pa siya nito lubusang kilala, hindi maipagkakaila ni Tatu ang tiwala nitong ibinibigay sa kanya. Maaaring yun din ang kanyang naging dahilan noon kung bakit binigyan niya yon ng pagkakataon para makilala siya. Subalit, lingid sa kaalaman ni Ricardo na itong kaibigan niya ay merong itinatagong lihim sa kanya. Bago sumapit ang Semana Santa, nagpasya si Tatu na ipagtapat sa kanyang kaibigan ang kanyang totoong anyo. Wala naman siyang magagawa kundi gawin yon, lalo pat marami siyang ritual na kinakailangang isakatuparan sa mga panahong hindi pa nangingibabaw ang kapangyarihan ng Diyos sa mundo. Nasisiguro din niya noon na kahit anong gawin niyang pagtatago sa kanyang mga ritual, makikita at makikita pa rin ito ni Ricardo. Isang linggo bago sumapit ang Semana Santa, niyaya niya itong uminom matapos ng kanilang buong araw na pagtatrabaho. Dahan-dahang inilatag ni Tatu ang kanyang mga hakbang sa pagtatapat upang hindi mabigla ang kanyang kaibigan. Ricardo, marami ka pa bang ipapakilo? Pagkatapos mo dyan, umuwi ka kagad Magiinuman tayo. Wika ni Tatu matapos niyang makita ang kanyang kaibigan na nagtutulak ng kariton sa gilid ng basurahan. Sige ba, hintayin mo ako dun madali lang ako. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Tatu, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Di naman malayo sa basurahan ang kanilang bahay kung kaya't hindi ito naging problema para sa kanya. Kinahapunan, habang siya ay nagmamasid sa tumpok ng mga basurang nasa harap ng kanilang tahanan, nasipat niya si Ricardong masayang naglalakad, bitbit ang isang bote ng alak. Bumili din yon ng pulutan nila sa bayan nang sa gayoy maging masaya ang kanilang inuman. Nasanay na silang dalawa na sila-sila lamang ang magkaramay sa hirap man o sa ligaya. Oh, ba't inabot ka ng hapon? Bungad na wika ni Tatu sa kanyang kaibigan. Pasensya ka na. Alam mo namang marami ang pila sa may kiluhan Pero huwag kang mag-alala. Mahaba-haba pa ang araw. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang binuksan ni Ricardo ang kanyang dalang inumin. Di pa man tumatalikod ang araw sa kalupaan, lasing na silang dalawa. Kahit magkatabi lang sila noon ni Tatu, para silang mga baliw na nagsisigawan at nagtatawanan. Sa pagbalot ng dilim sa buong paligid, bigla naman noong napatigil sa pagtawa si Tatu, gawa ng ramdam niya sa kanyang sarili ang pagbabalik ng kanyang orihinal na wisyo. Pagsilay niya noon sa kanyang kaibigang walang patidang pagtawa, agad naman niya yung hinawakan habang seryosong nagwiwika ng, Ricardo, ayos lang ba kung meron akong ipagtapat sa'yo?
Pakiusap, pakinggan mo ang sasabihin ko. Sapagkat anuman ang malaman mo ngayon, ito magdedepende sa kung saan hahantong ang ating pagkakaibigan. Nang marinig ito ni Ricardo, bigla naman yung napatigil sa kanyang pagtawa. Habang nakatitig itong nakatingin kay Tatu, kampanting sumagot naman ito sa kanya ng, "Na ano? Naaswang ka?" "Wala yung problema. Kilala mo ako. Kahit ano ka pa, tanggap na tanggap kita. Hayaan mo na yan. Pangako, ano man ang gagawin mo, hindi ako mangingialam. Alam ko naman, tol eh. Mabait kang tao. Mas tao ka pa nga sa iba dyan kung tutuusin." Matapos makapagsalita ng kanyang kaibigan, bigla naman niyang naramdaman ang pagkapawi ng labis niyang pagkabahala. Animoy lahat ng kanyang pagdududa noon kay Ricardo ay bigla na lamang nawala dahil sa sinabi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung bakit nalaman ni Ricardo ang tungkol sa kanyang sikreto. Ayon sa kanyang kaibigan, hindi imposible na malaman ang kanyang sikreto lalo pat sa isang bahay lamang silang dalawa nakatira. Alam ni Ricardo na maraming ginagawang pagkukubli si Tatu sa kanyang totoong anyo, ngunit hindi pa rin yun nakakalusot sa kanyang pandama. Ang unang nakapagpatunay ng kanyang haka-haka ukol sa pagiging aswang nito ay noong mga panahong nasipat niya ang paa ni Tatu na napakaputik kahit natulog lamang yon buong magdamag. Minsan na din niyang nasipat itong kumain ng karne ng baboy na hindi man lang inilapat sa apoy. Dagdag pa ni Ricardo na kahit matagal na niyang alam ang tungkol sa totoong pagkatao nito, hindi niya yun pinag-isipan ng kung ano. Alam naman niyang hindi kumakain ng karne ng tao si Tatu sa kadahilan ng hindi nangangamoy bangkay ang bunganga nito. Alam din niyang wala itong ibang hangad sa kanila kundi mapabuti ang kanilang mga buhay sa hinaharap. Matapos ang kanilang seryosong pag-uusap, nagpatuloy ang kanilang inuman na parabang walang nangyari. Akala ni Tatu magiging maayos na ang lahat pero 3 araw lang noon ang lumipas, nabalitaan na lamang niya sa bayan ang isang usapi na kumakalat. Tungkol ito sa 5 kataong naglilibot sa kanilang lugar na pumapas lang ng mga nilalang na nagbabalat kayo. Ayon sa iilang nakakita, lahat ng miyembro ng pangkat na yon ay binubuo ng malalakas na antingero. Sabi-sabi din ng iilan, nagpapatupad ito ng pangkalahatang paglilinis na isang ritual ng paghahanda sa nalalapit na Semana Santa. Ginagawa yon ng mga antingero bilang pagpapakita na sila ay karapat-dapat na magpanata sa iisang buhay na Diyos. Matapos itong mapag-alaman ni Tatu, agad naman siyang nag-isip ng paraan upang magawa niyang matupad ang ritual bago sumapit ang Biyernes Santo. Inaasahan niyang maaamoy yon ng mga antingero kung kaya't ginawa niya ang lahat upang maging ligtas ang kanilang lugar. Naglatag siya ng mga bagat at patibong sa buong paligid nang sa gayoy masigurado niyang hindi siya matutunugan ng kanyang mga kalaban. Sa loob lamang ng 5 araw, nanatiling tahimik si Tatu sa kanilang tahanan. Ni hindi siya nun kumain ng kahit na ano at tanging tubig lamang ang bumubuhay sa kanya. Nababalot din noon ang kanyang buong katawan ng mga tela na halos maihahalin tulad mo sa isang uri ng tahanan ng uod bago ito tuluyang maging ganap na paru-paro. Dahil sa wala noong kakayahang gumalaw si Tatu, kung kaya't ang kanyang kaibigan na noon ang gumawa ng lahat ng kanyang pagkukulong. Binili na niya yung huwag pumasok sa kanyang silid hanggat hindi pa sumasapit ang Biyernes Santo. Maaari niya kasing ikamatay ang paglapat ng kahit na anong liwanag sa telang kanyang pinagtataguan.
Bagaman merong kakaibang nangyayari sa bahay ng magkaibigan, nagpatuloy pa ring mamuhay si Ricardo ng normal. Naging maingat din siya noon sa kanyang paglakad at pangangalakal sa takot na baka matuklasan siya ng pangkat ng mga nasabing antingero. 3 araw ang lumipas magmula noong nagkulong si Tatu, naging maayos naman ang lahat. Hindi sanay na walang kausap si Ricardo pero ginawa niya ito sa paniniwalang pagkatapos ng Biyernes Santo, muling babalik ang kanyang kaibigan. Sa pagtungtong ng Huwebes Santo, halos hindi na siya noon nangalakal. Itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo kay Tatu, gawa ng meron siyang nasagap na balita ukol sa pagdating ng 5 antingero sa kanilang baryo. Halos hindi na noon mapanatag ang kanyang sarili sa kadahilan ng alam niyang wala siyang magagawa sa oras na matuklasan ng mga ito ang eksaktong kinaroroonan ni Tatu. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, manalangin na wag sanang matuklasan ang kanyang kaibigan sa mga panahong mahina ito. Sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, bigla naman siyang naalerto nang masipat niya ang 5 kataong naglalakad sa gilid ng basurahan. Ramdam na ramdam ni Ricardo ang presensya ng mga ito, subalit alang-alang sa kanyang kaibigan, hindi siya nagpasindak. Bago pa man yung tuluyang makalapit sa kanilang tahanan, agad naman niya yung sinalubong, dala-dala ang kanilang nag-iisang tabak. "Hoy! Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito?" Seryosong tanong na Ricardo sa mga panauhin. Nang marinig siya nito, agad naman yung lumapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagsilay niya sa pagmumuka ng mga panauhin, doon niya nasipat na matatanda na pala ang mga ito. "Totoy, may kilala ka bang Tatu ang pangalan? Hinahanap namin siya. Meron lang kaming sasabihin. Balita namin sa bayan. Dito siya nakatira kasama ang isang lalaking nagngangalang Ricardo. Ikaw ba yon?" Sagot naman sa kanya ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang kinabahan, gawa ng papaano nitong nalaman ang kanyang pangalan. Labis noong naniniwala si Ricardo na walang tao sa bayan ang nagkakaroon ng interes sa kanila. Ang labis pa niyang ipinagtataka ay kung sino ang nagsabi ng pangalan niya, gayong si Tatu lamang ang nakakaalam ng kanyang totoong pangalan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya noong natigilan nang masipat niya ang pagbunot ng matanda ng isang napakahabang kampilan. Nagliliwanag yun sa kabila ng napakadilim na paligid. Dahil hindi ka nakasagot, walang duda, ikaw nga si Ricardo. Toy, sabihin mo na kung nasaan ang kaibigan mo. Ayaw na ayaw namin na kami ay pinaglololoko. Matapos niyang marinig ang sinabi ng matanda, patuloy siyang nagmatigas sa kanyang tindig. Bagaman labis na ang takot noon ni Ricardo, ni katiting na pagtraidor sa kanyang kaibigan, hindi yun pumasok sa kanyang isipan. Sa isip-isip niya na kung siya man ang nasa kalagayan ni Tatu, maaaring ganun din ang gawin nito. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na siyang pagpipilian, buong lakas naman niyang sinugod ang mga antingero. Hindi siya nag-alangang makipaglaban sa mga ito kahit wala siyang espiritual na armas na maaaring makapagligtas sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Pagsilay naman ng matandang kanyang kausap sa kanyang ginawa, agad naman yung ngumisi habang buong lakas na sinalubong ang kanyang pag-atake. Ni hindi na nito kinakailangan pang gamitin ang hawak nitong kampilan sa kadahilan ng hindi naman yun tinatablan ng mga armas na walang lihim na karunungan.
Sa pagtarak ni Ricardo ng kanyang tabak sa katawan ng matanda, bigla na lamang yung tumalbog at kasabay nito ang kanyang pagramdam ng isang napakalakas na pagsapak sa kanyang dibdib. Halos mailuwanan niya noon ang lahat ng kanyang kinain, gawa ng ramdam na ramdam niya ang pag-itaas ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy pa rin ang kanyang pagsugod. Di naman siya tinatantana ng mga antingero sa paniniwalang aamin din ito sa oras na magawa na nila yung mapahirapan ng husto. Ricardo, makinig ka. Ang taong pinoprotektahan mo, ang siya ring wawasak ng bayan at mga kakilala mo. Kapag hindi namin siya nasugpo, parang kasama ka na din niyang pumatay ng mga taong walang kalaban-laban sa lugar na ito. Ituro mo siya sa amin upang hindi ka na mas lalo pang masaktan. Sigaw ng matanda, pagtadyak nito sa kanyang bewang. Nang marinig ito ni Ricardo, buong lakas naman siyang tumayo sa kanyang kinabagsakan habang sumasagot ng, "Nagkakamali ka! Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa kaibigan ko. Masyado kayong mapanghusga. Mga makikitid ang pag-iisip." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kasalungat na direksyon na kinaroroonan ni Tato. Sa puntong yon, doon na pag-isip-isip ni Ricardo na kinakailangan niyang mailayo ang mga antingerong yun sa basurahan kahit kapalit pa nito ang kanyang buhay. Labis kasi siyang naniniwala na ang mga kinalat ni Tato na bagat sa kanilang lugar nagsisilbing pangkubli ng presensya nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtakbo, kitang-kita niya ang mga antingerong mabilisan ding sumusunod sa kanya. Maaaring nais nitong mahuli muna siya upang kumpirmahin ang eksaktong kinaroroonan ng kanyang kaibigan. Halos inabot din siya noon ng ilang oras sa pakikipaghabulan sa mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong pumatak na ang hating gabi. Pagramdam ni Ricardo na bumangon na ang kanyang kaibigan sa himlayan nito, nagkusa na siyang sumuko sa pangkat ng mga antingero. Ano, Ricardo? Tapos ka na bang makipaglaro? Tanong ng matandang antingero pagsilay nitong napatigil siya sa kanyang pananakbo. Matapos siyang marinig ni Ricardo, mahinahon naman siyang tumingin sa mga antingero at kasabay nito ang kanyang dahan-dahang paglakad papalapit. Pagsilay niya sa pagmumuka ng mga ito, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya yung nanginginig ang buong katawan. Maya-maya pa, bigla naman siyang napasubasob sa lupa, gawa ng hindi na kinaya ng kanyang katawan ang labis na pagod. Pagsilay niya sa kanyang likurang bahagi, tumambad sa kanya si Tato na merong nanlilisik na mga mata. May hawak-hawak yung baging na kulay itim na nagkokonekta sa isang aso na halos kasing laki ng kalabaw. Bagaman ibang-iba noon ang kanyang kaibigan, nasisiguro niya pa rin ito pa rin ang kanyang dating kakilala. Bago kasi tuluyang hinarap ni Tato ang mga antingero, ngumiti pa yun sa kanya habang nagwiwika ng, Salamat, Ricardo. Salamat at hindi mo ko pinabayaan. Ngayon, panahon ko na para ikaw naman ang aking tulungan. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga antingero nang marinig nila itong magmura. Panayang pagmura ng mga ito habang dahan-dahang umaatras. Paulit-ulit ding inilalahad ng mga panauhing yon ang tungkol sa lahi ni Tato at kung ano ang kaya nitong gawin. Ayon kay Ricardo, hindi pinahintulutan ng kanyang kaibigan na sabihin ang uri nito. Marami din kasing albularyo ang nakakaalam sa angka nitong pinagmulan na maaaring nakikinig sa ibinahagi niyang kwento. Hindi yun pagtatago,
Bagkus ay pagpoprotekta lamang ito sa mga kalahi ni Tatu na nakakalat sa buong kalupaan ng bansa magpahanggang ngayong pangkasalukuyan. Dagdag pa ni Ricardo na layunin ni Tatu ang mapanatiling sikreto ang kanyang totoong uri. Pamamaraan din ito ng kanyang kaibigan sa pagprotekta ng kanyang sarili. Matapos mapag-alaman ng mga antingero ang totoong uri ni Tatu, halos tuluyan na itong nawala ng lakas para lumaban. Aminado ang mga ito na wala silang kakayahan noong mga oras na yon, lalo pat sumapit na ang mahal na araw. Nasa paniniwala kasi ng mga antingero, labis na nang hihina ang kanilang kakayahan sa ganung oras. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat si Tatu na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Pagpakawala nito ng dambuhalang aso, tanging pagdarasal na lamang ang nagawa ng mga antingero habang mahigpit na nakahawak sa kanilang mga sandata. Pilit pa nila noong inundaya ng saksak si Tatu pero ni isa sa kanilang pag-atake, walang tumalab sa napakatigas nitong balat. Nang maramdaman ng mga antingero na medyo dehado na sila sa sitwasyong yon, pinilit na nilang lumayo upang iligtas ang kanilang mga sarili. Habang nananakbo ang mga ito, marahan naman yung sinunda ni Tatu. Hawak-hawak na niya noon ang kanyang kaibigan upang masigurong madala yon sa loob ng kanilang tahanan. Huwag kang mag-alala, Ricardo. Gagamutin kita. Wika ni Tatu habang patuloy na sinusundan ang mga antingero. Sa pagdaan nila sa kanilang tahanan, agad naman niyang iniwan ng kanyang kaibigan upang muling harapin ang pangkat ng mga panauhin. Nangako siyang hindi naman niya yun papatayin, bagkus ay bibigyan lamang ng leksyon na maaaring maging daan sa kanilang mabuting kasunduan. Ang nais kasi noon ni Tatu, maging kaibigan ang mga antingero upang hindi na sila magkaroon ng pagkakampi-kampi. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niya yung nakitang labis na nagpapahinga dahil sa pagod. Medyo hindi noon nababahala si Tatu, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na walang bisa ang mga anting-anting nitong dala. Pero kung nagkataong hindi Biyernes Santo, nasisiguro niyang maging siya, walang kakayahan para mapanatili ang kanyang kaligtasan. Aminado noon si Tatu na kahit katiting, wala siyang tsansang makipagsabayan sa mga antingero. Kaya lang naman siya nagpakita sa mga ito upang magkaroon sila ng isang kasunduan. Labis-labis na naniniwala noon si Tatu na yon ang pinakamagandang pagkakataon para mailigtas ang kanyang sarili sa tiyak na kapahamakan. Maaari kasi siyang balikan ng mga antingerong yon sa mga panahong nabawi na ng mga ito ang kanilang mga lakas. Habang kinakausap niya ang pangkat ng mga antingero, wala naman yung nagawa kundi sumunod sa nais niyang mangyari. Upang maging pantay ang kanilang kasunduan, nangako si Tatu na magbibigay tulong sa mga ito sa oras ng kagipitan. Itinatak din niya sa buhay na bato na hanggat merong pandugong umaagos sa kanyang katawan, pupuksain niya ang angka ng mga aswang na nananalasa sa kanilang lugar. Upang magkaroon ng bisa ang kanilang mga pagkakasunduan, ginamitan nila yon ng selyo sa pamamagitan ng sanduguan. Tandaan mo to, Tatu. Mababaliwala ang sanduguang ito sa oras na ika'y tumikim ng kahit duguman lang ng tao. Napakatalino mo. Hindi ko inaasahan na upang mailigtas mo ang iyong sarili, nakaisip ka ng ganitong plano. Kung nagkataong hindi lang talaga Biyernes Santo, hindi kami makikipagkasundo sa iyo. Wika ng matanda.
Wala na kayong magagawa, Tang. Buhay at kamatayan lang ang maaari niyong pagpilian ngayon. Pero dahil nagkasundo na tayo, nasisiguro ko na maayos na ang ating relasyon. Pasensya na kayo, Tatang. Hindi ko talaga nais gawin ang bagay na ito. Sagot naman niya sa matanda. Matapos ang kanilang kasunduan, agad namang umalis sa lugar ang mga antingero. Sa pagbalik ni Tatu sa kanilang tahanan, tanging pagbuntong hininga na lamang ang kanyang nagawa habang pilit na inaalala ang mga nangyari. Sa isip-isip niya, napakapalad niya pa rin kahit papaano dahil naisip niya ang bagay na yon. Akala ni Tatu, doon na magtatapos ang lahat, pero nagkamali siya. 2 buwan matapos ang Biyernes Santo, nakatanggap siya ng liham na ipinadala ng mga antingero. Nakasaad sa liham na yon na kailangan na niyang sumama sa mga ito upang maipagpatuloy ang kanilang dakilang misyon. Nasaksihan kasi ng matandang namumuno sa pangkat kung gaano pinapahalagahan ni Tatu ang kanilang sanduguan. Dahil sa wala naman siyang pagpipilian, kung kaya't sinunod na lamang niya ang mga liham. Bago siya umalis sa kanila, nagbigay siya ng habilin kay Ricardo na babalik siya pagkaraan ng 2 taon. Hindi naman humadlang ang kaibigan niyang yon sa kadahilan ng alam nito na para din yon sa ikabubuti ni Tatu. Ngunit sa paglipas ng 2 taon, walang Tatu ang bumalik sa tahanang ibinili nito kay Ricardo. 4 na taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang umalis si Ricardo sa lugar dahil sa nagkaroon na siya ng pamilya. Pero alam niyo ba na sa pagtanda ni Ricardo, patuloy niya pa ring hinihintay ang kanyang kaibigan. At hindi talaga mawala-wala sa isipan niya noong nagawa niyang protektahan si Tatu habang ito'y nag-iipon ng lakas niya sa bahay uod ng aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo, lalong-lalo na yung mga OG subscribers natin. Isang kwento lang ang alam kong papasok sa isip nyo dahil sa kwento nito ni Tatu. Ang ama kong gabunan. Grabe, sobrang angas. Isipin ninyo, kinuha si Tatu ng mga antingero kahit isa siyang ganap na aswang. Pero, hindi lang siya ordinaryong aswang. Sayang lang at hindi natin narinig kung anong lahi nito ni Tatu. Kasi sabi nga niya, pinoprotektahan ni Tatu yung lahi nila at pinoprotektahan din ni Ricardo yung sarili niya. Malay nyo, siguro mga wala pa sa 10 ang nakakaalam sa buong Pilipinas kung anong lahi nito ni Tatu. Kasi tingnan nyo, natakot yung mga antingero sa kanya eh. O baka kaya nga natakot kasi nga mahal na araw. So yung mga gamit, yung mga tangan nilang agimat, well, hindi naman siya patay, siguro medyo mahina. Kasi yun ay nakatatak sa utak nating mga Pilipino na pag Biyernes Santo, yung mga karga natin sa kanan, hihina yan. Pero alam ko, hindi nangyayari yun, lalo na kung buong-buo talaga yung paniniwala mo. Pero yun nga, ilang taon nang napagpasapasahan yan sa bawat lahi ng mga Pilipino, kaya hindi na talaga mawawala yun. Sayang lang no, hindi to series, pero okay lang din kasi napakaganda ng kwento. Yun lang yung naalala ko, ang ama kong gabunan. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.